bye Kaya even sa yung first donut natin, may kasama siya may second donut. A second do not, may pangalawang donut. At yun po yung pag-uusapan natin ngayon. Yung pangalawa na sabi, huwag na. Tama na. Huwag nang gagawin. At yun po yung message natin ngayon. The second do not when one becomes a Christian. At ang text po natin, yung binasa natin kanina, do not love the world or anything in the world. Una, do not conform any longer to the pattern of this world. Huwag na tayong umayon dun sa sistema ng mundong ito. Pangalawa, huwag nating ibigin ang sanlibutan. At sabi, oh anumang mga bagay dito sa sanlibutan, let us not love. Do not love the world or anything in the world. Kung papansin po natin itong dalawa na to, ang tawag dito mga negative commandments. Kaya sa tinawag na negative commandments, 'yun yung, yung do not, huwag gagawin, no? Huwag gagawin. And command po ito, kumbaga utos, no na dapat uh, sundin. Although the last time sabi natin, medyo yung approach ni Paul sa Romans 12 ay may halong pakiusap. Yung pakiusap niya, nakikiusap ako sa inyo sa so Romans 12.1, di ba? Alang-alang sa masaganang habag ng Diyos, ako'y namamanhik sa inyo. Pero yung pakiusap niya, nakikiusap ako sa inyo, sundin niyo itong utos na ito. So, utos pa rin. So, both are negative commandments. And, you know, to better appreciate yung mga negative commands, it is wise to look dun sa positive command. Merong positive command kasi dito na makikita natin yung make uh, talagang katambal niya nitong negative command. At yung positive command is 'yun tinatawag na the greatest commandment. Kung ang sabi dun sa message ngayon ay do not love the world, huwag mong ibigin ang sanglibutan. Ang tanong, ano yung dapat kong ibigin? Kung hindi yung sanglibutan. So, ito yung positive command. At tinatawag siya na the greatest commandment. Ito po yung nakasulat sa Matthew 22, verses 37 hanggang 38. Sabi doon, Jesus replied, Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and greatest commandment. Ang Panginoong Jesus po yung nagsasalita dito. Kaya sabi Jesus, replied, Ito yung una at pinakadakilang utos. Huwag yung sanlibutan ng ibigin ninyo. Ang ibigin ninyo ay ang Panginoon. So here, we are commanded to love the Lord our God. Baka nagtatanong kayo, Natuturuan ba ang puso? Nauutusan ba ang puso? kung sino o kung ano ang mamahalin? Ah, minsan yung mga dialogue na nakikita natin sa drama o minsan tayo, minsan, lalo na nung kabataan natin, pwede bang turuan ang puso kung sinong mamahalin? Yan. Huh? Because you know, love is more than an emotion. Hindi lang yan basta-basta emosyon o damdamin. In fact, love is a choice. Kung sisiyasatin natin mabuti. Decision ito. Choice to, Pwede tayong pumili. You can choose who to love. At dito nga sa pinag-uusapan natin, ang choice is whether you will love the Lord or you will love the world. Pili ka. So pwede. Pwedeng turuan. Meron tayong decision na dapat gawin. Meron tayong pagpipilian. Pero bago natin gawin yung decision nung pipili tayo whether to love the Lord or to love the world, alam niyo meron mo ng premise. Merong premise bago tayo pumili. At ano yung premise? Ang premise is God loved us first. Ang Diyos ang unang nagmahal sa atin. Sabi ng First John 4.19, We love because He first loved us. Yung love natin, yung pagmamahal natin, ay responsya, tugon. Kasi merong unang nagmahal sa atin. At ang sabi, Mahal ka ng Diyos. Minahal ka ng Diyos. Kapatid, sino ka man, ano man ang buhay mo, ano man yung kalagayan mo, ano man ang itsura mo. Mataas o mababa ang pinag-aralan mo, mayaman o mahirap ka, mahal ka ng Diyos. Mahal ka ng Diyos. Kung nag-iisip ka, may nagmamahal ba sa akin? May nagpapahalaga ba sa akin? Merong bang concern sa akin? Yes. Mahal ka ng Diyos. Una kang minahal ng Diyos. Sino ka man, ano ka man, sabi ng Romans 5 chapter Romans chapter 5 verse 8. God demonstrates his own love for us in this ipinakita o ipinadama ng Diyos yung kanyang pagmamahal sa atin sa ganito. While we are still sinners, while we were still sinners, Christ died for us. Nung panahong hindi natin kinikilala ang Diyos, Nung panahong hindi natin siya pinapansin, nung panahong namumuhay tayo na parang walang Diyos at parang walang pakialam ang Diyos sa atin, nung nag -e enjoy tayo dun sa mga mabagay na masasama, sa mga bagay na nakakasakit, sa mga bagay na nakakagalit sa Diyos, minahal tayo ng Diyos at ipinakita niya yung pagmamahal niya na yun when Christ died for us. Nung mamatay si Kristo doon sa krus, nung mamatay siya, nung ipako siya doon sa krus, hindi lamang alang-alang doon sa mga taong nagmamahal sa Kanya para tubusin o bayaran yung kasalanan nila. No, para sa lahat ng makasalanan. Sabi nga ni John the Baptist, nung makita niya si Jesus Christ, sabi niya, Behold, the Lamb of God, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng buong sanlibutan tayong lahat na makasalanan, tayong lahat na gumagawa ng masama at dahil doon tayo mapapahamak at tayo mapupunta sa impyerno pag tayo namatay. Sabi, Christ died for us and yung kordero ng Diyos na si Kristo, siya yung pambayad, pang, pang, panglinis, panghugas sa lahat ng kasalanan ng buong sanlibutan. Ganon tayo minahal ng Diyos. When we were still sinners, Christ died for us. Siya yung unang nagmahal sa atin. Ang gagawin na lang natin ay tanggapin natin yung pagmamahal na yun ng Diyos. Tanggapin natin yung iniaalok niya na kaligtasan sa atin sa pamagitan ng pagsisisi sa ating kasalanan at pagkilala kay Jesus bilang siyang tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. Una tayong minahal ng Diyos. At dahil mahal tayo ng Diyos, yung pagmamahal natin ay response to God. Doon sa unang nagmahal sa atin, kaya kung iisipin mo, pipili ka, sinong mamahalin ko? Ang Panginoon ba o ang sanglibutan? Teka, teka, ang Panginoon, minahal ka ng husto. Ibinigay niya yung kanyang sarili para sa'yo. Ito bang sanglibutan, anong ibinigay sa'yo? Anong ginawa sa'yo nito? Loving God is a choice. At let me tell you this. Kung pipiliin at iibigin natin ang ating Panginoon, hindi ka lugi. Hindi ka talo. At kung sisiya sa atin at pag-aaralan natin yung kabuuan nito, Baka nga pwede nating sabihin na parang lugi nga si Lord. Siya yung talo. Kung titingnan at ikukumpara yung pagmamahal niya sa atin kumpara sa nagiging pagmamahal natin sa kanya. But God doesn't mind. He is faithful. At grabe yung pagmamahal niya sa atin, no? Hindi tayo lugi. Hindi tayo talo kung siya yung pipiliin natin at siya yung mamahalin natin. Kaya ang sabi ng, sabi ng Panginoon dun sa greatest commandment sa Matthew 22, 37-38, the love that God deserves, yung pag-ibig na deserving ang Diyos, sabi niya dun, it is with all your heart, with all your soul, with all your mind. Buong puso, buong kaluluwa, buong isip at pag, pag sinabing buo it means wala nang lugar o wala nang space o wala nang matitira pa dapat para sa mundo kaya yung yung hinihingi yung sinasabi ng Panginoon sabi niya love the lord your god buong puso buo hindi pwedeng hati lang hindi pwedeng half-hearted no at hindi ka pwedeng umawit na sana dalawa yung puso ko para yung isa sa Lord at isa pa sa mundo. Hindi, isa lang talaga yung puso natin. At yung buong-buong yun, hinihingi ni Lord sa pagmamahal natin sa Kanya. Kaya love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind. No more place, no more space that's left for the world. Kanya lang, siya lang yung dapat na mahal natin. Love mo ba si Lord? Love mo ba si Lord nung love na hinihingi niya sa'yo? Yung buo. Buong buo. Huh? You know, loving the Lord Uh, yung pagmamahal sa Panginoon, of course, pag sinabi kong mahal niyo ba si Lord, siyempre sasagot tayo, opo, pasto. Huh? Alam na naman, sumagot ako ng mm, slight. Huh? Love natin si Lord. At yung pagmamahal sa Panginoon, merong expression yon Pwede maipakita yon huh? Kasi hindi naman nakikita sa hindi naman nakikita si Lord. Eh, nasan ba siya? Pwede ko ba siyang yakapin? Pwede ko bang halikan? Pwede ko bang i-date? Huh? Hindi naman nakikita eh. Pero meron niyang expression, yung pagmamahal sa Panginoon. Because you love the Lord, you will love His Word. Diba? Kung mahal mo si Lord, at dahil o dahil mahal mo si Lord, dapat mahal mo yung salita niya. Mahal mo yung salita niya. Sabi nung Psalm 119, 46-48, sabi niya, sabi nung mga awit, I will speak of your statutes before king, and will not be put to shame. Yung status mo, yung salita mo. Ipapangaral ko yan kahit sa harap ng mga hari. As sabi ng mga awit, For I delight in your commands because I love them. Wow! Ako'y nagagalak, ako'y natutuwa sa mga utos mo. I delight in your commands. Ah, yung iba, yun nga yung ayaw na ayaw, yung utos. Ano ba naman yung Bible na Ang daming utos. Kasama yung utos na pinag-uusapan natin. Do not love. The world. Sabi ng mga awit, alam mo, uh, natutuwa ako sa utos mo, Lord. Dahil mahal ko sila. Mahal ko 'yung utos mo. Mahal ko 'yung salita mo. I lift my hands to your commands. Ibig sabihin, I lift my hands to your commands, tinaas, tinaas ko 'yung kamay ko ibig sabihin, suko ako. Suko ako sa mga utos mo at dahil suko ako, susunod ako. I lift my hands to your commands which I love. Kasi 'yung mga utos mo, love na love ko. Wow, can you say amen to that? Lord, I love your commands. Parang yung iba, ayaw mag-amen eh. Huh? Lord, I lift my hands to your commands which I love and I meditate on your decrees. Yung mga decrees, yung mga utos mo na yan, yung mga saltamen, minemeditate ko yan. Ibig sabihin, iniisip-isip ko yan palagi. Kasi nga, love na love ko eh. Mga kapatid, if we love the Lord and because we love the Lord, we will love his word. Mamahalin natin yung salita niya. Kaya we will grab every opportunity, yung bawat merong pagkakataon na tayo makakapagbasa, makakapag-aral ng salita ng Dios, i natin 'yon. Kaya i-grab niyo yung opportunity ng growth class. Di ba? For a long time, eh, wala tayong ganong pag-aaral. Marami sa atin, pahingang-pahinga sa pag-aaral. Pati yung Bible natin, pahinga din. Eh, hindi na bubuksan. Ako, i-grab natin yung opportunity. Why? Because we love the Lord. And because we love the Lord, we will love His Word. Di ba? So, sasamantalahin natin bawat opportunity na may pag-aaral ng salita ng Diyos. Kung merong mga Bible study, kung merong discipleship group, kung merong online na mga pag-aaral, let's grab it. Why? Because we love the Lord. Hindi hindi ito parang utos na na uh, pahirapan at sapilitang ipinagagawa. No. Because we love the Lord, we love His Word. Huh? Isa pang ekspreso ng pagmamahal natin sa Diyos is because we love the Lord, we love His people. Huh? At sino ba itong mga tao na to? Sabi ng 1 John 4.21, He has given us this command. Whoever loves God, kung sino mang nagmamahal sa Diyos, mahalin mo yung kapwa mo. Mahalin mo yung kapatid mo. Huh? Paano mo ipapakita na mahal mo yung kapatid mo? Remember them in your prayers. May nangangailangan, may may sakit, mayroong may hindi maayos yung kal kalagayan. Remember them in your prayers. Panalangin, kaya bang mag out? Meron bang maitutulong? Huwag nating awayin. Huwag tayong makipag-away sa mga kapatiran. Ano? Kung baga, nasa isang team tayo. Huh? Magkakakampi tayo. Nasa isang pamilya tayo. Oh, ngayon po, lately, meron ako nabalitaan. Isang team sa NBA. Oh. Nagsuntungan. Oh, hindi. May isang sinuntok yung teammate niya eh, depending champion pa naman. Kaya, inaano, baka hindi mag-champion to kasi nag sila sa loob ng team. Ang laking problema yun na sa loob ng team, magkakaaway sila. Pagka sa loob ng pamilya, magkakaaway sila. Pag sa loob ng church, magkakaaway sila. Oh, no, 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 no. no Because we love the Lord, magmamahalan tayo sa isa't isa. Hindi tayo magsisiraan, hindi tayo mag, uh, di ba? We will love each other, will pray for each other, will support, help each other. Sama-sama tayo bilang mga anak ng Diyos. And then kasama rin dito, syempre, if we love the Lord, we will love his people. I appreciate po, we appreciate. Oh, in behalf of the pastors, we appreciate. Ngayon daw ay Pastor Appreciation Month, yung October. At ginawa na itong ngayon linggo yung uh, pastors appreciation Sunday. Meron kami na-receive na gift mula sa church. We appreciate and we appreciate your love for us. Sabi ni Paul kay Timothy. The elders who direct the affairs of the church, yung elder pastor po yan, ha? Yung mga elders natin, mga pastor po yan. Shepherds din sila. Sa kanilang lang mga cluster, sa kanilang lang mga grupo, sa kanilang lang mga uh, pinamumunuan. Right? The elders who affair, the direct affairs of the church are well worthy of double honor, especially those who work in preaching and teaching. For the scripture says, Wag mong busalan yung baka habang nagtatrabaho. Huh? So let us express, let us show our love for the Lord's people. Why? Because we love the Lord. Because we love the Lord. And because you love the Lord, iba, we love the Lord with all our hearts, with all our mind, with all our soul, because we love the Lord, we love His church. The local church. Kung saan kayo naroon. Uh, sa mga umatend sa membership class, merong isang lesson doon, ito ang church ko, love ko to. Ito ang church ko. Itong MCF ang church ko. Love ko to. Yung iba, yung church nila, love din nila. Yeah? Yung local church kung saan tayo nilagay ni Lord, mahalin natin ito. Let us love this let us love this church. This is the Lord's church kung saan tayo nilagay. Sabi ng Ephesians 5:25 to 27, sabi, "Husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave himself up for her to make her holy, cleansing her by the washing with water through the word." and to present her to himself as a radiant church without a stain or wrinkle or any other blemish, but holy and blameless. Although itong verse na ito ay ang pinaka-context niya nag-uutos sa mga asawang lalaki na mahalin yung kanikan lang mga asawang babae. So husbands, let us love our our respective wives, yung asawa natin. Pero ito pong verse na ito ay nagpapakita kung papaanong minahal ni Kristo ang church at ipinapakita rin dito kung papaano minahal ni Kristo ang church dapat ganun din yung pagmamahal natin sa church papaano minahal ni Kristo yung church sabi he gave himself up for her nagsakripisyo siya inialay niya yung kanyang sarili para sa church bakit ano ba yung gusto ni, gusto ni Lord para dun sa church he wants his church to be a radiant church ba diba sabi ng verse to present her to himself as a radiant church without stain or wrinkle or any other blemish but holy and blameless so ganun din yung pagmamahal natin sa ating church huh? how do we express our love for our church first be there be there be present be present sa church Huwag natin kaligtaan yung pagdalo sa pagtitipon. Huh? We love the Lord, and because we love the Lord, we love the church, we express our love for the church by, be, by being there. Having fellowship with one another, praising the Lord together. Di ba? Kaya, oh, yung mga nasa online, hindi na kayo. <laughs> Punta na kayo dito. Huh? Be there. Huh? Paano pa natin may papakita yung pagmamahal natin sa church? By participating. Sumam, sumali tayo, sumama tayo, mag-volunteer tayo. Alam po ninyo, napag-uusapan natin ang mga leaders ng church, ang mga workers ng church sa pagbubukas natin ngayon ng iba't ibang mga gawain. Sa growth class lang, kulang tayo ng teacher. We need more teachers. Yung mga mayroong spiritual gift ng teaching, join us. No? We need teachers. Kailangan natin ng mga ushers. No? Yung mga magdadirect ng traffic diyan. Kailangan natin ng tao sa praise and worship team. Ha? Kailangan natin tao sa technical. Marami tayong kapangailangan. Because we love the Lord and we love the church. Participate. Sama tayo dun sa ministry. Ha? Because we love the Lord and we love the church. O, bigyan natin yung tithes natin. Na? Yung offering natin. Ha? Para sa mga pangangailangan ng church. Because we love the Lord and we love the church, we represent our church well. Sabi nga kanina dun sa prayer, uh, uh dun sa prayer para sa ating mga pastor mga uh, teachers. Diba? Pagka merong nagkasala, nanghina, nagkamali, nakagawa ng hindi maganda, anong tanong? Saan ka ba nag-church? Kasi daladala -dala natin yung pangalan ng church. Daladala -dala natin. Pag sinabing, oh, yun yung church mo, sinong pastor doon? <laughs> Because we love the Lord, we will love His church. And in loving the church, we support the church. Sama-sama tayo bilang magkakapatid sa ating Panginoon. So, that is the positive command. Love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul. That is the first and the greatest commandment. O, puntahan na natin yung negative command. Introduction pa lang po tayo. Now, let's go to the negative command. Yung the second do not. Sabi ng no, 1 John 2, 15, Do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Uh, meron po akong mga ginuhitan dyan, yung mga keywords. At yung keywords po dyan, na nariyan, yung words na love at world. Love at yung world. Sa original Bible, yung Greek word na ginamit dyan ay yung agape, dun sa love, at yung cosmos, dun sa world. At yun pong Greek word na agape, na love, at yung kosmos, na world, yun din po yung mga salita na ginamit sa John 3.16. Ano yung John 3.16? For God so loved the world, for God agape the kosmos, that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Baka magtatanong kayo, bakit ganon? Kung parehas lang naman na word na ginamit, yung agape at yung cosmos, bakit sa John 3.16 ang sabi, God loves the world, pero sa 1 John 2.15 ang sabi, do not. No? Sa John 3.16, God agape the cosmos. Sa 1 John 2.15, do not agape the cosmos. Bakit? Ba parang magkasalungat. It is because magkaiba sila ng konteks. Iba yung konteks nung John 3.16 sa 1 John chapter 2, verse 15. Sa John chapter 3, in the Gospel of John chapter 3, Jesus, ipinepresent niya kay Nicodemo na mahal siya ng Diyos. Sinasabi ng sinasabi ni Jesus kay Nicodemus, God loves you even though you are a sinner. Si Nicodemus kasi yung kausap ni Jesus dito eh. Sa pagmamahal ng Diyos sa buong mundo, kasama ka Nicodemo, makasalanan ka pero mahal ka ng Diyos. At kinakailangan mo siyang kilalanin, kinakailangan mong pagsisihan ng yung kasalanan, tanggapin si Jesus bilang yung tagapagligtas, at sabi niya sa John chapter 3 verse 3 and chapter 3 verse 5, kinakailangan mong ipanganak na muli, you must be born again. So sa John chapter 3 ang context ipinapahayag ni Jesus yung pagmamahal ng Diyos kay Nicodemo kasama sa dun sa mundo na mahal na mahal ng Diyos. Sa 1 John kung saan nandun yung chapter 2 verse 15 sabi nung uh, ilang commentaries Si John daw, yung nagsulat nito, ay eh medyo tumatanda na. The aging apostle. Sinulatan niya yung mga churches nung panahon niya na medyo matanda na siya, sinulatan niya yung mga churches, churches that are full of people struggling with discouragement. Nung time niya, nung isulat niya ito, yung mga churches, punong-puno ng mga tao na nag struggle Why? Because nadi discourage sila. Bakit sila na discourage Because of their sinful failures. Ang tingin nila sa sarili nila, they are failures. Failure sila, nakikita nila dahil uh, na marami sa kanila nagkakasala pa din. At yung iba, nagkakaroon ng doubt sa sarili nila na love pa kaya ako ni Lord kahit na nagkakasala ako? Pupunta pa rin kaya ako sa langit? Huh? So, ginusto ni John na i-encourage sila because of their discouragement, because of their sinful failures, and nung time nila, lagana pa yung mga false teachers. Yung mga nangangaral ng nang maling aral. So, ang ginawa ni, ni, ni John, sinulatan niya sila, in-encourage niya sila, manindigan kayo laban sa mga false teachers, and binigay niya yung reassurance. Nire-assure niya sila na sila na sumasampalataya sa Panginoong Yesus ay may buhay na walang hanggan. Kaya sabi niya, 1 John 1.9, man tayo mga kapatid, Let us confess our sins, because God is faithful and just, to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. Humingi tayo ng tawad sa Panginoon, hindi mawawala yung kasalanan natin, uh, hindi mawawala yung kaligtasan natin kung talagang sumasampalataya tayo sa ating Panginoon. At kasama sa encouragement niya, sa letter niya sa 1 John, pinakita niya yung contrast. He contrasted the life of the true believers against the life of the false teachers and their followers. Ang buhay ng isang sumasampalataya sa Panginoon, oo, bagamat maari tayong makagawa ng kasalanan, pero sabi niya, Sinusulat ko ito sa inyo, 1 John chapter 2 verse 1, sinusulat ko ito sa inyo para wag kayong magkasala. Pero kung magkasala man ang sinuman, meron tayong tagapamagitan sa Ama. Si Kristo na ating Panginoon. So, merong kapatawaran yung ating mga kasalanan. Sa kabilang banda, yung buhay ng mga false teachers at ng kanilang mga followers, itong mga taong ito, hindi nagsisisi sa kasalanan nila they are continuously living in sin kaya ang sab yung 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 continuous na pamumuhay nila sa sa, sa kasalanan yun yung sinasabi dito ni, ni, ni John mahal na mahal kasi nila yung sanlibutan. mahal na mahal nila yung pattern of this world na sinabi natin sa first do not na huwag nating uh, wag tayong yung lifestyle of sin. Kaya sabi, do not love the world. Naghanap po tayo ng mga simpleng definition nito pong mga salita na to yung love, yung agape kasi iba-ibang Greek word yung ginagamit sa sa love, yung agape which is the highest form of love, yung simpleng definition niya It is a deep and committed sacrificial love that prevails and pursues regardless of circumstance. Ganyan yung pagmamahal ng Diyos sa atin. Malalim ito. Hindi pabago-bago. Minsan tayo yung love natin pabago-bago. Ngayon love ko siya, next month iba na love ko. Di ba? But as far as God is concerned, no malalim, hindi pa bago-bago, at committed. Merong commitment yung pagmamahal ng Diyos. Nung sabihin niyang, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan, commitment sa Diyos yun. Nung sabihin niyang, ililigtas kita, hindi ka maaagaw sa akin inuman, commitment ng Diyos yun. Hindi, hindi tayo pwedeng agawin inuman mula sa ating Diyos. And sacrificial yung pagmamahal na yun ng Diyos to the point na ipako si Kristo doon sa Cruz para mamatay siya doon bilang kabayaran ng kasalanan natin. Yun yung agape yung pagmamahal ng Diyos. A deep, committed, sacrificial life, or sacrificial love, and that love prevails and pursues regardless of circumstance. Yung pag-ibig na yan, nananatili yan, at hahabul-habulin ka ng pagmamahal ng Diyos, ano man yung kalagayan mo. Yan yung pagmamahal ng Diyos. At hindi dapat yan yung pagmamahal, hindi dapat ganyan, hindi dapat i-apply yung pagmamahal niyan sa sanlibutan. Huh? Yung cosmos, yung world, huh? dito yung context niya sa 1 John chapter 2, it refers to the sinful system or lifestyle of the world. Kaya merong isang nag-translate niyan, ito po yung translation niya. Ito yung, ito yung mas Ah, uh, mas ma-appreciate natin, sabi niya. Do not agape. Do not pursue. Huwag mong habulin yung sinful lifestyle of this cosmos of this world. 'Wag 'yan yung habulin mo, no? Kasama na yung delight at yung benefits ng mga sinful things and activities kasi minsan nandun yung delight and minsan may mga benefits pa kung titingnan natin. Sabi nga anla eh. Di ba? Ah, uh, yung mga bawal, minsan, yun, yun talagang hinahabol-habol eh. Sabi, no, do not pursue it. At yung second part ng verse, sabi niya, if anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Ito yung pagkakatranslate niya. If anyone pursue, if anyone agape, the sinful lifestyle of the world, if anyone pursue this cosmos, it only means that the sacrificial saving agape of the Father is rejected by Him. Nireject niya yung pagmamahal, yung agape, yung sacrificial saving love of God, nireject niya. Kaya hindi niya love si Lord. Ang love niya, ang world. At nagbigay si John ng mga specific na mga bagay na nasa sanlibutan. Sabi niya sa verse 16. For everything in the world, the cravings of sinful men, the lust of his eyes, and the boasting of what he has and does, comes not from the Father, but from the world. Ito daw yung nasa sanlibutan na minsan ay hinahabol-habol at minamahal ng mga tao. Sabi, tatlong bagay po ito. Sabi niya una, the cravings of sinful men. Sa ibang salin, the last of the flesh. Huh? Pag sinabing cravings of sinful men, sinful men, tatagalogin natin, ito yung mga hinahanap-hanap ng mga makasalanan. Ano ba yung hinahanap-hanap ng mga makasalanan, ng mga wala pa, nung wala pa tayo sa Panginoon, ano ba yung hinahanap-hanap natin? yung mga masarap sa pakiramdam. Ano ba yung masarap sa pakiramdam? Ano ba yung masarap na feelings? Yung busog, di ba? Sarap sa pakiramdam ng busog. Wow. Huh? Yung comfortable. Comfortable. Malambot yung higaan malamig yung ano. Huh? Yun ba? Yun ba yung tinutukoy dito? Huh? Huh? Yung, yung cravings of sinful men. Yung walang problema. Anong ginagawa ng mga tao pag may problema sila? Gusto lang kalimutan yung problema. So, saan nila nahahanap yon? Sa bisyo? Hinahanap-hanap ba yung gumuguhit sa lalamunan? Huh? Yung mental malamig Sa bibig? Yung masarap sa pakiramdam. Yun po yung uh, sinasabi na all forms of addictions. Yung nakaka-addict, kaya nakaka-addict kasi masarap sa pakiramdam. All forms of addiction. Drugs, alcohol, smoking, sex, gambling, games, entertainment, minsan pati yung work, addicting, violence, etc., yung mga bagay na nagbibigay sa kanila ng kasiyahan, ng kasarapan. Nung hindi pa nila nararanasan, nung hindi pa natin nakikilala ang Panginoon, nandoon yung kasarapan ng buhay natin. But it becomes different when we encounter Jesus. Dahil yung lahat ng hinahanap-hanap natin, na kay Kristo, na kay Jesus. So the cravings of sinful men. The lust of the flesh. Ano pa yung sabi niya dito? The lust of his eyes. Yung mga magaganda sa mata. By the way, ito rin po yung ginamit nung ahas, nung tuksihin niya si Eva, dun sa halamanan ng Eden, para kainin yung, yung bunga ng pagkakaalam ng mabuti at masama. Sabi nung ahas. Masarap tong kainin. Magandang tingnan. At magkakaroon ka ng kaalaman, magiging parang Diyos ka. The cravings of sinful men, the lust of the flesh, the lust of the eyes, yung maganda sa paningin. Uh, ano ba pag sinabing lust of the eyes, maganda sa mata, it means beauty, attractiveness, glamour. Nung panahon nila, it might mean shining, makinang, at pag sinabing shining during their time, it most of the time refers to gold, money. Huh? Kaya, wow, pagkang makinang, uy, ginto, kayamanan, uy, pera. Huh? Money and the things that money can buy, yun yung attraction ng mundo, gawin mo to, kikita ka. Mangurakot ka, mandaya ka, manlamang ka, dadaming pera mo, dadami yung mabibili mo. Huh? Yung mga maganda sa paningin. Gusto natin, syempre, maganda yung ating mga binibiling mga gamit. Huh? Ano ba yung nagdadala ng beauty? Huh? Yun bang kulay ng balat? Oh, meron tayong preference minsan sa kulay ng balat. Yung kulay ng buhok? Kung may buhok pa? Huh? Huh? Yun bang style o brand ng damit? Yan ba yung nagdadala ng beauty? Yung style ba ng damit? Kung ano yung uso sa da usong damit? Ano ba yung magagandang brand? no huh? Ano ba yung naglalagay ng beauty? Ano ba yung uh, kaaya-ayang tingnan? Huh? Sa mga singles na naghahanap ng partner, ano ba yung pinahanap niyo sa mga babae, ano? Tall, dark, and handsome? Well, I am tall. N I'm not so dark. And never mind. <laughs> no? Sa pag babae naman ang hahanapin, anong, anong anong gusto natin? Huh? No, yung bang uh, malabote ng soft drinks ang ang katawan? Huh? Yung nakikita natin, di diba? kahit hindi Christian? Kahit hindi Christian? Basta maganda? Basta gwapo? Huh? Di ba? Nung pipili ang Lord ng Hari, huh? pumunta siya doon kay Jesse. Oh, pipili ako ng Hari. Isa sa mga anak ko magiging Hari. Ipinakita e, ka agad ni Jesse yung mga anak niya na mga gwapo, mga matipuno, may sundalo pa. Sabi ni Samuel, palagay ko ito magiging hari. Sabi ng Diyos sa kanya, sa labas ka nakatingin eh. Tinitingnan mo yung panlabas na anyo. The last of the eyes. Kung ano yung tingin mo, nakikita mo. Pero sabi Lord, no. I look at the heart. I look at the heart. Huh? Hindi ibig sabihin, yung magandang puso, hindi maganda itsura. Ha? Tingnan nyo nga yung paligid nyo, di ba? Ang at ang gaganda ng mga nasa paligid nyo, mga Christian yan. Di ba? Parang hindi kayo kumbinsido. <laughs> ha? Ha? Diba, sabi nga nung isang uh, writer ng libro, yung pogi. Yung pogi is presence of God inside. Ha? Galing sa loob, nakikita sa labas. Yun ang pogi. Ha? Katatapos lang po namin sa staff meeting sa pagde-devotion, tinalakay namin yung Book of Ezra doon. Alam nyo, nakita namin doon, Two main reasons nung uh, nung exile nila nung 70 year exile sa Babylon. Two main reasons bakit nagalit ang Diyos sa kanila at pinarosahan sa sila. First is idolatry, second is mixed marriage. Ano ibig sabihin ng mixed marriage? Nag-aasawa sila ng hindi nila kalahi. At dahil hindi nila kalahi, iba ang Diyos na sinasamba. Sumasamba sa ibang Diyos na sinasampalatayanan nila. At doon, galit na galit ang Diyos. Kaya nga sabi nung Ezra 10.14, Let our officials act for the whole assembly, then let anyone in, in our towns who has married a foreign woman come at a set time, along with the elders and judges of each town, until the fierce anger of our God in this matter is turned away from us. Sabi niya, hanggang mapawi yung matinding galit ng Diyos sa atin dahil sa ginawa natin ito. Kaya ang sabi nila, haharap yung lahat ng nag-asawa ng foreign woman. Lahat ng nag-asawa ng hindi na lakalahe. Sa panahon natin ngayon, lahat ng nag-asawa ng hindi Christian. At alam niyo yung resolusyon nila sa Ezra chapter 10, lahat ng nag-asawa ng hindi na kailangang humiwalay. Wow! Implement kaya natin ngayon. Ay, hindi pwede. Marereklamo tayo sa human rights. Pakialam meron ka, pastor. Huh? Huh? The last of His eyes. Yung maganda sa paningin natin. Kasi minsan, iba yung tinitingnan nating maganda dun sa maganda sa paningin ni Lord. And finally, sabi dito, the boastings of what He has and does the pride of life yung pagyayabang nung kung anong meron tayo kung ano yung pag-aari natin at nung mga nagagawa natin huh? yun yung sinasabi ni John sabi nila everything in the world ito yung mga nasa sanglibutan yung cravings of sinful men yung lust of the eyes, at yung pagyayabang nung kung anong meron sila at kung anong ginagawa nila as if Minsan ganito rin yung attitude natin as if we are defined by the things that we have. Yun yung definition natin, the things that we have or the things that we accomplish. Our value in life is determined by what we have. Ganun ba? No. Ang value natin, yung halaga ko, yung halaga mo. You are very important to the point that Christ died for you. That is your value. Hindi yung kung anong meron ka at kung anong na-attain mo. That's not our value. Our value is Christ died for you. Namatay si Kristo para sa'yo. Natinignan ni Jesus, yung buhay mo ay mas mahalaga sa buhay niya. Kaya siya pwedeng mamatay para ikaw ay mabuhay. That's your value. That's how important you are hindi yan ididikta ng kung anong meron ka at kung anong na-attain mo. Sa buhay natin ngayon, mula pagkabata, pabonggahan ng handa sa birthday, pabonggahan ng suod sa kasal, hanggang sa dulo, pabonggahan ng burol at libing, pagandahan ng ataol, Pataasan ng accomplishment. Hindi po ganun boasting of what you have or what you do. Sabi ni John, they come not from the Father. They come from the world. They come from the world. At mayroong isang example diyan si Paul. Isang example niya si Demas. Isa sa mga kasakasama niya. Sabi niya sa Colossians chapter 4 verse 14, nung sulatan niya mga taga-Colossians, sabi niya, Our dear friend Luke and Demas send greetings. Yung kaibigan natin si Luke, yung nagsulat ng Gospel of Luke at nagsulat ng, Lang Acts, kasama ko siya dito sa si Dimas, binabati niya kayo. Pero nung sulatan niya si Timothy, 2 Timothy chapter 4, verse 10, For Dimas, because he loved this world, has deserted me and gone to Thessalonica. Si Dimas, dahil sa pagmamahal niya sa mundong ito, iniwanan niya ako. Nung una, kasama ko siya pero dahil sa pagmamahal niya sa mundong ito, He deserted me. Bumalik siya sa Thessalonica. Meron daw dalawang bagay na pupwede. Actually, hindi binanggit eh. Hindi binanggit. Kung ano ba yung expression ng pagmamahal na yun ni Dima sa Sanlibutan. Pero merong ilang komentari sabi, there are two possible things na minahal ni Dimas. Una, pwedeng nag-asawa siya. Nang hindi kasama sa pananampalataya. At dahil nag-asawa siya nang sumasamba sa Diyos ay pinili niyang samahan yung asawa niya sa pagsamba sa Diyos Diyosan kaysa kay Pablo na nangangaral ng totoong Diyos. Or, pwede rin na siya'y nahumaling sa kayamanan ng sandibutan. We don't know. We can just assume. But one thing is clear. Because Dimas love the world, he deserted Paul. And when he deserted Paul, pinili niya ba yung sanlibutan kaysa sa Lord? So friends, let us love, let us love the Lord, not the world. Bakit? Baka yung tanong nyo, bakit? Sabi ng no, verse 17, The world and its desires pass away. Itong sanlibutan na to, at yung lahat ng hinahabol-habol natin sa sanlibutan, the world and its desires, it pass away. Lumilipas ito. Maraming mga tao na na nila, nakuha nila yung binibigay ng sanlibutan. Nakuha nila yung kayumana, nakuha nila yung success. Pagkatapos lang makuha yun, sasabihin nila, ito lang ba yun? Parang wala lang din. Parang sabihin nila, ayaw na itong sanlibutan at pati yung desire, yung kagustuhan, yung paghahabol-habol dito, it will pass away. But the man who does the will of God lives forever. Ang taong nagmamahal sa Diyos at gumagawa ng kalooban ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Kaya napangit ko na kanina eh. Wala kang lugi. Hindi ka talo pag si Lord yung pinili mo. Sa sanlibutan, talo ka. Nauubos eh. Mawawala. Hindi mo rin naman madadalay. Eh. We brought nothing. Huh? We live nothing. Hindi natin madadala ang lahat ng yan. So the world and its desires pass away. Kaya ang sabi ni Jan, huwag niyong ibigin itong sanlibutan na ito. Dahil mawawala yan. Pati yung desire na yan. Ang sanlibutan pati na ang desire mo para sa sanlibutan lumilipas pag na-realize mong it's not worth, it's not worth it it's not worth it. Sabi ni Solomon, meaningless, everything is meaningless. Vanity. Sabi ni Jesus, what good is it for a man to gain the whole world yet forfeit his soul? Anong mapapal? anong mapapakinabang ng tao? Makamit man niya yung buong sanlibutan, dahil ito yung minahal niya. Makuha niya man yung, yung kayamanan, yung kasiyahan na pansamantala lang, yung katagumpayan na pagkatapos parang empty lang din. Kung wala naman yung kanyang kalwa kasi pinili niya itong mundo kaysa kay Lord. Or what can a man give in exchange for his soul? Anong pwede mong ipagpalit? Nothing. Nothing. Friends, Let us love the Lord. Let us love the Lord with all our heart, with all our soul, with all our mind. Let us not love the world. And this is the best part. This is the best part. When we seek God first, God knows what you need. Seek God first. And all these things will be added. Hindi mo siya kailangang habul-habulin. Si Lord yung bahala sa'yo. Hindi tayo talo. Hindi tayo lugi. Panginoon, nagpapasalamat kami dahil sa pag-ibig nyo sa amin. Minahal nyo kami. Pinahalagahan nyo kami. We are very precious for you. Tama lang na mahalin namin kayo. Kayo 'yung maging pangunahin sa buhay namin. Ang lahat ng nasa mundong ito at ang iniaalok sa amin ng sanlibutan. Lahat pansamantala, mapaparam. Pero kayo hanggang sa buhay na walang hanggan kasama namin kayo. Patuloy po kayong mangusap sa amin. Gabayan nyo kami sa ayong mga desisyon at mga aksyon. Dalangin namin, patuloy namin maahayag ang pagmamahal namin sa inyo. We pray this in Jesus' name. Amen.